Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell icon para lagi kang updated pag meron tayong bagong video na i-upload. Okay, let's go! Hello mga idol, kumusta kayong lahat? Welcome back again to our YouTube channel. This is again Remartno of Remart TV and from Zamboanga City. So, sa mga baguhan pa lang sa ating YouTube channel, sa mga napadaan, ang channel na to ay nagtuturo ng iba't ibang Android tutorial, no? At iba pang mga tricks sa Android, VPN application, pre-internet, tutorial. At kung gusto mo makakita ng mga ganyang video sa future, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell, no? So, sa araw na to mga idol, is ituturo ko sa inyo kung paano ma-secure lalo yung Facebook nyo, no? Kasi usong-usong ngayon yung mga tagging na yan, random tagging, kahit hindi nyo naman friends, tinatag kayo ng mga malalaswang content or video. Pati ako na biktima mga lods, kasi kahapon na-block ako sa Facebook, hindi ako makapag-comment, makapag-post, tingnan yung mga idol, no? Kasi may nagtag sa akin ng malalaswa. Ayan, makita nyo sa screen mga idol. You can comment until June 24. So nag-start to kahapon pa lang, no? 72 hours akong hindi makapag-comment. Pwede ako makapag-view ng mga post dito, pero hindi ako makapag-post tsaka makapag-friend request, no? Maki-accept ng mga nag-friend request sa akin. So biktima ako ng tagging mga idol, no? Kasi yan, yun yung usong-usong ngayon. Pwede kasing ma-hack yung account nyo yan mga idol, no? So ang gagawin nyo dito mga idol, open nyo yung Facebook nyo para hindi na maiwasan nyo yan, para hindi na kayo matag mga iba't ibang tao kahit hindi naman friends. Ang gagawin nyo dito mga idol is punta kayo dito sa settings ng phone nyo, settings mga idol, no? Tapos punta kayo dito sa baba, konti. Dito sa notification mga idol, ito yung unang-una natin gagawin. Notification, punta kayo dito. Tapos, click nyo yung notification settings. Tapos, dito sa tags, makikita nyo dito yung tags. Ayan, tags. Kaya kayo natatag, kahit hindi nyo friends. Ayan, makita nyo yung mga idol, no? Nakapublic kasi, nakainiwan kasi yan mga idol, no? Ayan, ito yung nagtag sa akin mga idol. Hindi ko na yan maklik kasi ni-remove ko na, no? Ayan. Josephine Williams, shout out sa'yo. Yan yung nagtag sa akin, kaya ako na-block. Kaya na-block ako ng 72 hours mga idol, no? Hindi ako makapag-comment saka makapag-accept ng friend request. Yan kasi naka-anyone mga idol, no? Hindi ko yan na-set up, no? So ngayon isi-set up natin. So ang gagawin nyo dito is isi-select nyo itong friends. Once na-select nyo yung friends na yan, hindi na kayo matatag na kahit na sino mga idol, no? Hindi na kayo matatag. So dapat hindi yan naka-anyone, dapat naka-friends lang. Okay? Yan. Yan yung gagawin yung mga idol, no? Dapat yung get notification when your tag by, dapat ang nakalagay dito is friends. Ayan. So exit na tayo na, mga idol, no? Tapos next, ang gagawin nyo dito is punta kayo dito sa settings ulit. Tapos dito sa profile ang tagging, no? Tapos dito sa reviewing mga idol, dapat naka-on yan mga idol, no? Kung naka-off yan, dapat naka-check yan, no? Para once may mag-tag sa inyo, hindi nyo kilala, is mapre-prevent yan mga idol, no? Hindi, marireview nyo muna bago sila makapag-post directly sa timeline nyo. Directly sa timeline nyo, no? Dapat naka-on yung dalawang yan, no? Itong reviewing. Tapos isa pang napakalupit na feature na dapat nyong gawin mga idol is dito sa security and login mga idol, dapat naka-on yung two-factor authentication yung mga idol, kasi isa to sa mga pinaka safe at secure na security features ng Facebook, no? Yan, click nyo lang yung two-factor authentication mga idol. Tapos meron kayong pagpipilian dito mga idol, either gagamit kayo ng Google App Authentication. Itong Google App Authentication, ito yung gamit ko ngayon mga idol, no? Aside from text SMS, kung ayaw nyo mag-download mga idol, pwede nyo gamitin yung text SMS mga idol. Click nyo lang yung text SMS. Tapos ayan, ito yung number ko mga idol. Tapos continue nyo lang mga idol. Tapos may isa-send silang code mga idol directly sa naka-register nyo yung phone number dito, no? Tapos i-enter nyo yung phone number nyo. Ayan, automatic na yan, ma-on na yung authentication features dito. Hindi na ma-hack yung account nyo, no? Okay? Tapos, ang gamit ko kasi mga idol is yung Google App. Ito yung recommended mga idol, no? Download nyo lang sa Play Store itong Google Authentication App. Ayan. Ito yung
Once na may mag-try mag-login mga idol, hindi nila malalagin yan kasi paiba-iba yan every seconds mga idol. Ayan, nag-iiba na naman, no? So talagang hindi nila malalaman yung code na isi-send sa kanila kapag once gusto nilang ilagin yung Facebook nyo, okay? Yan yung download nyo lang sa Play Store mga idol itong authenticator app, no? Ayan. Kailangan nyo i-download Google Authenticator. Ito yung best recommended app. Shout out kay Patricia Gail Mendoza. Okay. Ayun, so yan lang yung shout out kay Lawrence dapat Padicio. I-on nyo sa Facebook nyo mga idol. Gawin nyo. Tsaka yung profile locking nga pala mga idol. Meron akong separate video dito mga idol. Watch nyo, i-watch nyo lang yon. Paano i-lock yung profile picture. Okay. So meron ako tutorial dito mga idol. Meron akong tutorial dito paano i-lock yung profile para hindi ma-view ng hindi nyo friends. Yung friends lang yung maka-view sa Facebook nyo, no? Kapag hindi nyo friends mga idol is hindi nila makikita yung timeline kahit naka-public pa yan, no? Yan. Your lock, your profile. So kapag hindi nyo friends, ulitin ko, kapag hindi nyo friends, hindi nila ma-view yung Facebook nyo kahit anong gawin nila kasi naka-lock yan mga idol, no? Yung friends nyo talaga yung maka-view sa timeline nyo, okay? Okay, so that's all for today's video mga idol. Kung gusto mo mga itong content, tutorial, huwag kalimutang mag-subscribe, no? At i-click yung notification bell para lagi kang updated, no? Pag meron tayong bagong video na upload. This is again Remart of Remart TV and from Sambuanga signing off. Ingat po tayong lahat mga idol. And bye-bye and God bless.